Minsan pa mong palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamalapis na praise God. Ngunit bawal at ang pinagbatas magpuri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamalapis Jesus. And of all honor, nabibigay lang po sa ginagalang Pastor Willie sa datang beda. Praise God. At sa mga pag-alala, inuwang turo, ginagalang sa Pastor Lina sa and whole family of Almeda children. Hallelujah. Sa lahat mga praise God natin mga kapatid na dati ng baguan, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal na naabot o nakakarinig ng tinig na ito sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po, maging maminamahal sa lahat po ng nakantutok po sa live webcast in Praise God. Nanonood po ng ating live webcast sa Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa maminamahal sa ibang dagat. Magandang oras po yan sa inyo. At muli, magandang hapon na po. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapis in Praise God. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating banal na sambahan. Praise God. Na tayo mamilay magbunyi at magpuri in Praise God. Dito itong maminamahal dito tayo awit ng mamasyang awitin Praise God. Tayo maminamahal ay Praise God, mag-awitan din po ng malulumanay na awitin. Sa bagay na yan, minamahal, inimbita po natin sa banal presensya ng ating pinakamalapis in Praise God. Ito'y kalakasan po natin sa ating paglilingkod sa ating pinakamalapis Jesus. Pag nadama mo, maminamahal matamis banal presensya ng ating pinakamalapis. Sa pagpatuloy ng magawain, maminamahal, na rin po ang papayag ng mga buhay patotoo. Na rin po natin na ihahayag ang lahat ng mga bagay na ginawa ng ating pinakamahal sa ating buhay in Praise God. Kung paano nagbago ang ating buhay, lulutas ng mga problema, maminamahal. Na rin maminamahal na tayo diyan ipapahayag ng mga bagay na yan. Praise God. At sa pagpatuloy natin malagawain maminamahal, na rin din po mayroon lang ating mga beloved awitan natin mga beloved finest choir. Praise God. Ang muli nating dadamahin ang matamis ang balang presensya na pinakamapos. Praise God. At sa maminamahal, sunod po maminamahal yung pagpaliwanag po sa pagbigay. Ito'y susi ng pagpapala, maminamahal kasampung bahagi at handog. At ang huli, maminamahal yung pangangaral, balang salita ng ating pinakamalapis. Praise God, na sabi nga maminamahal, literally, tayo kumakain maminamahal ng mga pagkain, mga nakabusog sa ating katawan at lumalakas tayo. Praise God, kinakailangan din po ang ating spiritual na pangkatawan ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalapis. Na dito maminamahal, tayo pinapalakas ng ating pinakamalapis. Praise God, sa mga oras na maminamahal, sabi nga maminamahal ng ating pinakamalapis Jesus, maminamahal na wag natin pabayaan ang pagkakatipan na gaya na ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan isa-isa, lalo tayong mamalas na malapit na talagang pagbalik ng ating pinakamalapis in Praise God, na nare maminamahal na halos hindi na po natin maintindihan ang nangyari sa bawat kapaligiran natin in Praise God. Nare nagbagbagya maminamahal ang sigalot maminamahal, talagang yan yung mga tanda na malapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamalapis in Praise God. Na rin maminamahal, sa mga oras na maminamahal, tayo na po maminamahal, mag-umpisa na maminamahal. Tayo awit na bago tayo mag-awit ang Praise God. Hiniling ko po sa lahat ng mga kapatid na narito na. Tayo tumayo maminamahal. Taas po natin dalawang kami natin bilang tandang pagsuko sa ating magbukas tayong panalangin upang samahan, patnubayan tayo lagi ng ating pinakamahal. Magkaya sa ating manalangin, hallelujah. Dakila mo pala po ng mga Diyos, ang korasan kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Na narena sa pag-iingat mo bawat sa amin, hallelujah. Pinarating mo lahat sa gawain. Salamat po pinakawal sa pag-iingat. At narito kami sa imbalang harapan na nagkatipon-tipon, na nagpapakumbaba kami ng kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali, bawat sa amin nagkulang, nagkasala, sa mo kami na sumpungan. Patawarin mo kami, pinakamamalapang sugasan mo kami
na inyong dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalain ko po sa pangkalatang panalangin po namin ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, Presbyterian, na narito lang isang pumpayog itong balgawain sa simulain sa aming pag-awit ng Madjupol Solemn Song. Ikaw po magbigay ng mga awitin, hallelujah, na nairan na mapangmadama po namin ang iyong matamis mala pasensya, hallelujah, sa malapas sa mga buhay ng patotoo. Lang isang mo rin po lahat ng mapapayag ng mga buhay ng patotoo kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, na nairan ay hayag nila ang mga himala, impress God, na nairan na grabing kung paano kakatotoo sa malapay sa ministeryong ito, malapay sa hallelujah. Nairan ko po magbigay ang kanilang mga ipapatotoo sa mga awitin ng Beloved Finest Choir. Lang isang mo rin po malapay Jesus, na madama po namin ang matamis sa mga presensya. Pinakamalapay sa sa magbigay ka na susi ng pagkapala, ang kasampung bahagi at handog. Turuan mo kami, malapay sa Lilia. Bigyan mo kami ng pusong may takot ng pangmasunod po namin hal kasampung bahagi at handog. At higit pa, malapay sa mga pagkapalang pinagkakaloob po sa amin, malapay sa Lilia. At ang huli ang pangangaral ng salita, na rin ka po magbigay ng mensahe na aming mapag-aaralan sa hapon na yan, malapay sa Lilia. Sa ikatatatag ang bawat isa sa pananampalataya, pinakamalapay sa paano kami iningat ang pinarating malahati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga pagkapatiran pananarian panaglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, kasimbayang dagat na rin nagsagawa ng balgawain mo po, pinakamalapay Jesus. Pangkaingatan po lahat ng iyong mga anak, malapay sa sama-sama sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang, hallelujah, sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, pangkalahatang panalangin ng gano'n niyo. Kasout, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Isang maras na minamahal, tayo po muna yung mawit ng isang malamay na inawitin, praise the Lord, tayo magawitan mo sa inawitin, hallelujah. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito, ako'y gulong di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago, baguran ng laging nadarama ko. Kay bagyuan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng lamang ang siyang masamantalang sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa akong nabilang saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaw kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong di ko na malaman kung
kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, baguran ng langit, nadarama ko. Biguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalang sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasahan pa ako, at di alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin ba ako, na di alam saan ang tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, na di alam saan ang dugo. Di alam saan ang dugo. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama Diyos umiibig. Kahit namang basta ng kanyang nanawin, ang Diyos ang pinupuri na masaya pagsama ko kay ang isa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umiibig. Kahit pagmasdan ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ang nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay palapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko Diyos umiibig. Kahit namamasdan ang kanyang tanawin, ang Diyos ang
pinupuri narito ako'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagapiling ang naunang pumbana, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umibig. Hukay ng pangmasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupuri na ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang isa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makagapiling ang naunang bumana, upang di na muli pang nahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos umibig. Hukay ng pangmusdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupuri na ako'y masaya pagsama ko kayong ang isa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko Diyos umibig. Kayo pangmasdan ang kanyang tanawin, ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan, sa Diyos karapat na panlahan. Ipinanganak ng akong muli si Jesus sa aking umos. Ipinanganak ng akong muli, ngayon nagdarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulong ang isip niya. Hanya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak ka nga ako muli, si Jesus sa aking lubong. Ipinanganak na ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus,
Nagkugulo ang isip niya. Anyaguro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. O ipinanganak na akong muli. Si Jesus sa akin lumubog. Ipinanganak na akong muli. Ngayon anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nakahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang ba natagpuan? Pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay nakahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang ba natagpuan? Pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. I'll live for the Jesus day after day. I live for Jesus who come one way. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving God is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do music old and sweet, and will decide on. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do music home and sweet, and endless alone. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's
everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do sing commands with everyone's alone. He is the joy of living. He's everything to me. He has the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as we walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't storm louder than the sky over the heavy head. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a sweet morning, such a sweet morning. I can count on Him to the very end. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll get to see her say that He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't stop louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a sweet morning, that's a sweet morning. I can count on Him to the very end. Don't song louder against the sky or the heavenly realm. I'll just keep her sing on. He would never fail. And it's a sweet morning, that's a sweet morning. I can count on Him to the very end. Don't storm louder than the sky over the heavenly realm. How his keep bursting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Hanaligan siya ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko, tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus,
is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and gives me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and I had been sweetened to save my weary soul, and thought but Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different, so different now. Once I was lost and sin, I have to be sweetened to save my wayward soul, and Lord but Jesus came to me, in by His grace I'm free. Now different, so different now. It's different now. In the sea my soul, it's different now. By His glad of home, Satan and the pain, Jesus is good. Different, so different now. It's different now. And say my soul, it's different now. By His glad Satan and the pain, but Jesus rescued. Now it's
deeper. Oh, so deeper now. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you fall for the valley. Raise up the mountain, my Lord, give your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the valley. Raise up the mountain, my Lord, give your mighty hand on me. You touch the clouds and made the rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud to keep us alive above the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your praises head on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds keep us life above our feet. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the valley. Raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain, and the rain you made a sea. From the sea for the cloud, he was alive above the deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, keep your praises hand on me. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. So, my God, I trust in thee. Let me the peace and my angels ride over me. Get in the dark away on baby shame. Get in the dark away on baby shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace and strive over me. Show me thy ways, so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Who'd be the patient and strive over me? Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth.
It's so wonderful. I trust in thee. Oh, the head is right over me. Oh, how I love him, how I adore him. Bring my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness well hallelujah. Oh, how I love him, how I adore him. Bring my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior. No against woman, well headed, thou promise glory, and believe in the story. My God and Savior's King, in Jesus His name. Bonita Manger, whose soul is stranger, and man of soldiers and I believe. Oh, how I love him, how I adore him. My friend, my sunshine, my holy dawn, the great Creator, He my Savior, and all that's full, well hallelujah. Thou promise, Lord, we and believe in the story. My God and Savior's King, in Jesus His name. Born in a manger, whose soul is stranger, a man of soldiers and high. Oh, how I love him, how I adore him. My bright, my sunshine, my only all, the great Creator, He my Savior, and all that's full, well hallelujah. Oh, how I love him, how I adore him. My bright, my sunshine, my only dawn, the great Creator, He my Savior, and all that's fullness, well hallelujah. For me, how behold thy veins and righteousness, I will be satisfied with only with the light as I want to be. Just like you, but the Lord has for me. Oh, behold thy veins. Oh, ang Diyos na nasa mukha mo iyong pagmasdan. Pagising ko sana, ikaw ay kapilingan. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa kabanhalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo yung pagmasdan. Pagising ko sana, ikaw sa'yo piling na ang nais ko ay matulad sa'yo Diyos, sa kabangalan mo. Sadyang ay lamang
mo sa akin. Umago iyong marinig, lahat ng pagsamo ko, yung pinag-akin. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, o Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit kong O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang hilapit po sa akin, umaga ko iyong marinig, lahat ng pagsamo ko, puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya naghawid ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Kung kay sarap hawiling makalangin, puso mo'y humindang sa tuwa, walang ligaya.
Pagka namang-dama mo sa iyong inaawit, nagbumunyi pati ang sa langit, sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang siyo'y ay hindi kayang lumasan. Ano mga awiting magsalimutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo hinda sa tuwa, sa galang ligaya. Ngawiling makalangit, ligayang siyo'y hindi kayang tumasan. Na mga awiting magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila na masaya, magmula nang si Jesus makilala. O kay sarap humawi, tawiting makalangit, puso mo huminda sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligayang siyo'y hindi kayang dumasan. Ano mga awiting magsalimutan, buhay namin ay nagdurusa. Kuni ngayon siya na nahayaman, mula si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, ibang ligayang siyo'y ay di kayang lumasan. Ano mang awiting magsalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula ng si Jesus makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko, nandito sa ibaba ng mundo na pagkagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. At kailan may di ako mangangamba, mabiguan man lahat ng aking pangarap. Mahago sa buhay sa akin himawalay, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. At kailan di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating ang isang araw. Pangarap ko'y matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ng Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, at di sa pangarap lang lamang. Sabihin man nila ako'y isang panariko, at magdawatan ng dahil kay Yesu Kristo, ako'y matulog na maglilingkod sa Kanya. At kailan may di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating
Hanggang pangarap ko matutupad. Walang sino man hahalang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Kay gandang tignan ang halaman, kay gandang tignan ang gulak, kay gandang tignan ang ibon nagliliparan. Pakinggan mo ang agos ng tubig sa patis, ay ng ibig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad mo at tulad ko, sa kanila'y may naglalang na dapat tayong pasalamatan. Kay gandang tignan ang halaman, kay gandang tignan ang ulam, kay gandang tignan ang ibon nagliliparan. Pakinggan mo ang hangos ng tubig sa panis na nagbibigay ng ibig sa hangin. Sila'y bahagi ng sanlibutan na nakikita sa araw-araw. Tulad ko at tulad ko, sa kanila'y magdaglalang na dapat natin pasalamat. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di makagawa ng-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba, Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nagdaramang sa buong arawan. Di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Nagdaramang sa buong arawan, nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong arawan. Di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos nagdaramang sa buong arawan. Di ba? Di ba? Diyos ay buhay, di ba? Nagdaramang sa buong arawan, nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong arawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng gabi ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso.
may kagalakan sa aking puso. Pagmula na tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pagmula na tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Hey, how would you believe that in my heart? Hey, how would you believe that in my heart? And Jesus set me free. Hey, how would you believe? Hey, how would you believe that in my heart? Hey, how would you believe that in my heart? Hey, how would you believe that in my heart? And Jesus set me free. Hey, how would you believe? Hey, how would you believe that in my heart? Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-manghang ang gawa. Iya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kunin niya, dadalhin niya ng harian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nag-awitan, nagkamangha-manghang ang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya nagkariyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-manghang niya. Inangakong babalik dito upang tayo dadalhin niya nagkariyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-manghang ang gawa. Sinagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Amen, hallelujah. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King, for Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him, come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, Lord Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King, Lord Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise Him, to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, for Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King, for Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. The name of Jesus, the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mind, the name of thirst, Jesus, and tell me who will stand before. In the mind, the name of thirst, Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus,
Demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory. Hallelujah, His arm and over me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His arm and over me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must be all, praise His holy name. Jesus must be all, praise His holy name. Oh, Jesus must be all, His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. As the Holy Ghost upon, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Bless the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bombing and sad, bombing and sad, bombing and it's all over me, oh, bombing and sad. Jesus, bombing and sad, hallelujah, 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 praise the Lord. He is the King of kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of kings. He is the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. In Him, bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! Hallelujah. Dito tapos sa mga inuhalam, pupuri mo naman sa iyong awitin sa ating pinakamamala sa praise God. At tabi ituloy na sa inyong kawain mga inuhal. Binibigyan pagkakataon sa ating mga kapatid. Ating habang wala pa siya maminamahal. Habang wala pa siya maminamahal ating mga kapatid, beloved Brother June, maharong maminamahal. Tayo po magkaisa muna muli, madalangin muna sa ating malapais, praise God, sa mga nahuli, maminamahal, upang samahan patnubayan tayo lagi ng ating pinakalas. Magkaisa ating manalangin, hallelujah. Dakilang magpala po ang mga Diyos, magkarisal kami nagpupuri, nagpapasalam sa mga oras to.
Nanarin hala sa nauyang unang yuto natapos mo na rin ang pag-unubay, paggabay, hala masayang gawitin. Maraming salamat po pinakawin. Narito kayo muli sa mga huling aming makapatiran nila sa kanilang pagdating. Hallelujah. Maraming salamat po pinakawin na Jesus. Pinating mo sila ng malahati. Narito kami muli hali sa balang harapan, nakatipon-tipon na napapakumbabahin ng kabaga para sa lang pagkukulang pagkakamali. Sa amuan na nakasumpuhan ng bawat sa amin na kulang nagkasala, hindi nabantayan ng mga sarili, patawarin mo kami pinakamala pa Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na magos ng krus ng albar. Minsan pa, dinadalayan ko sa pangkalatang panalain po ng Pastor. Lang isang po, aming pag-awit ang mga lumanay na uwitin. Pinakamalap na Jesus, ikaw po magbigay ng aming maawitin. Bilang daluyan ng matabis malap presensya, pinakamalap sama mo kami sa buong maghapong ito sa iyong pagpupuri sa iyo. Mula pa sa halila sa pangalan ng Jesus, in Jesus we pray. Asama-sama po sa sinasaway lahat ng rigawan na kaaway. Hadlang sa lahat ng pagdala ng mga kapatid sa una't pagkalating mga pastor. Kasaw, Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin naman, patuloy tayong maminuhal sa pag-awitan. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awin para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo lang isa'y sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lord, hallelujah. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sadyang
kay buti ng aking Panginoon. Nagtatabang sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyahin niya patuloy na laan. Katulad ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglang. Kaya sa puso ko't damdamin, harapan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magpunaw man maaasahan lagi, maging hanggang wakas nitong buhay sulay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin. Sa buong mundo aking aawitin, dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Lord, hallelujah. Dakila ka, O Diyos, at kang ang tunay, magmula sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magpunaw maasahan lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigat tagumpay man hinaroon, haluin ang pag-asa ko, bilang hinahon. Pag-ibig mo ngalay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigat tagumpay man hinaroon, haluin ng pag-asa ko, kailangan hinahon. Mag-ibig mong alas sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dati ako ay parang nag-isa, kahit mayroon pa mga kasama.
Hilayo naman damdamin nila, itaga hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating, Lord, hallelujah, ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, Lord, hallelujah, ikaw lang ang nagbigay ng pagsis, Lord, hallelujah, ang tanging nagmahal sa ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon na nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, nakilala kita, Kristo. Dati ako'y para bang nag-iisa, kahit mayroon namang mga kasama. Hilayo naman damdamin nila, itaga hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa ang sagot sa aking dalangin. Wala nang ibang Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, Lord, hallelujah, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Puri ka, hallelujah, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon na nalalaman ko na sa iyo ako'y may hallelujah. Oh, salamat, nakilala kita. Dati, Lord, ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon magkasama. Kalayo naman
sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus, ngayon nga nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap ng isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko, ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan ko ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Salamat po, Ama,
sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinigis mo upang makasunod ako sa bawat naisip mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan na
nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, hallelujah, dahil dito'y natutumbakis, hallelujah, sa pagtuwid mo't paglinis, hallelujah. Ako'y natutong kung di ko man magawang gawin na kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. At sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabi akong muli, sa puso ko'y naranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwi na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin
at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di ko bibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naanin ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawag
pinatawad mo. Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Salamat sa'yo, aking Ama. Salamat sa'yo, mga iha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa'yo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Wala hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aking sasambitin. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat
kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggang pasasalamat. Hallelujah. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, at maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Up in the sky, over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. It's a faithful praise, it's a faithful praise. I can count on Him. Till the very end. No storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, that is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus
the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Is Mount Zion, the sides of the Lord, the city of the great King. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nanarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat ka purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-rati puno ng gulong. Hindi yan lamang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, na ang katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ayong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong awit. Umawit lang pasasalamat sa aming Diyos na magligtas. Lamang ang ibigin at ang lilingkuran tapat. Dakilang pasasalamat
handog, karapat dapat kang purihin. Ikaw, Diyos, walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong maririnig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. In the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, demons will have to live far away. In the mighty name of Jesus, tell me hope and stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to live far away. In the mighty name of Jesus, tell me hope and stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to live far away. In the mighty
Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. This Holy Ghost fire is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, God is bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, God is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na God is great. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at salamat. At muli talagang tayo mga minamahal ay talagang nandito na talagang taglay ang kalakasan, kalusugan na talagang ito ay nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordinary preacher, beloved brother Bobonier, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang dubling paggalang at mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Willis Rado Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga hindi nating makalimutan nga turo at aral ng ating assistant pastor Lina Kumon Almeida at sa inyong lahat, beloved brethren, sa bawat isa, lalo na sa ating mga beloved visitor. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos at Wednesday midweek worship dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, hallelujah. At maging sa ating mga live webcast viewers, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan na may galag ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating dakilang Diyos at talagang tunay na ang ating Diyos ay nakapabuti mga minamahal dahil talagang nandyan ang talagang
tagumpay ang talagang ginanap na Preachers Annual Meeting. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil hanggang sa mga oras na ito ay talagang nandyan ang kalakasan na talagang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal dahil ang sinasabi po dito sa banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Colossians chapter 2 verse 7, ang sabi mga minamahal, rooted and built up in Him and established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving, na nangauugat at nangatatayo sa Kanya at matibay sa inyong pananampalataya gaya ng pagkaturo sa inyo na sumasagana sa pagpapasalamat. Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na sabi na bawat isa sa atin mga minamahal na tayo ay talagang sumagana sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Praise the Lord! Hallelujah! At sa hapong ito mga minamahal, talagang atin pong pinaghahanda ang ating mga pinagpalang beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord! At ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Serban, beloved Brother Fernando de Guzman, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba'y nakahanda ng makinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito mga minamahal, atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Irene Serban. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord! Ako'y Amen. nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat po minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, pagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya ay nabubuhay pa minamahal, dahil po hindi ko pa naintindihan itong banal gawain noon minamahal, na aking po siyang pinapagalitan po minamahal sa kanya pong pagdalo, dahil po siya ay aalis po ng maagang maga at nakakauwi na po ng halos gabi na po minamahal dahil po sa kahirapan ng sakyan minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking inaatid dito sa ating balgawain minamahal. Ito rin po ay aking napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan ang nagbigay daan din po upang ako'y makumborde bilang isang Kristiyano minamahal. Dahil po minamahal, dahil po sa kanya pong pagsisir din po palagi sa akin na ikay sumama upang ikay pagpapalain, sabi po niya minamahal.
At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung ako'y nawalan na ng trabaho, minamahal, ako'y nanatili na dito sa ating probinsya, minamahal, upang dito na maghanap buhay, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Lalong-lalo na pagka-weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po binigyan po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito po ay aking ginagamit, minamahal, sa pagsundo sa banal gawain, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon, minamahal, na paghinto ko po yan sa ating driver po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po rin, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala pong anumang Hallelujah. tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay, minamahal, bagamat ako'y nag-iisa sa aking tahanan, minamahal. Andyan na ako'y pagminsan na nalulungkot, minamahal. Ngunit andyan na yung paggabay po ng ating pinakamahal na Panginoon na magpuri lamang upang sumagana sa buhay, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat na po ng pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang ang kanyang pag-iingat ay patuloy ang kanyang pag-iingat, mga minamahal, dahil talagang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang kaluluwa, mga minamahal, na nananabik at ang kaluluwa na gutom, mga minamahal, ay talagang binubusog ng ating dakilang Diyos ng kabutihan. At yan po ang kabutihan na talagang ginawa ng ating dakilang Diyos, na talagang yung patuloy na pag-iingat at maging sa ating buhay, na tayo ay talagang patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Irene Serban, at sordan po siya ng ating beloved Brother Fernando
de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord! Ako rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati po sa ating pong minamahal at kinagalang na Pastor Will de Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po babati po ng isang mapagpalang hapon na po mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil po mga minamahal, dati-dati po nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawaing ito, andyan po yung kaguluhan ng aming buhay, andyan po ang aming pong amay, talaga pong talamak na manginginom sa aming lugar, andyan po na walang gabi po yan na hindi po yan umuuwing lasing, mga minamahal, bagkus lasing na lasing po sila, mga minamahal. Andiyan po yung takot po namin sa aming pong beloved na Ama, mga minamahal. Subalit nung kami po nakakilala sa gawaing ito, andiyan po mga minamahal na talaga pong hanggang sa aming pagtanda, mga minamahal, andiyan po na kami po hindi nagsawa, mga minamahal, na manalangin at magsumamo at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon na darating ang araw, ang aming pong beloved na Ama ay tuluyang babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At andyan nga po mga minamahal, isang araw mga minamahal, ang aming pong beloved na Ama ay pinaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na sila po'y nakaramdam ng pananakit ng dibdib, mga minamahal, at talaga pong sila po'y tinakbo po namin sa hospital. At ang findings nga po ng doktor, mga minamahal, ay sila po ay may sakit sa puso, mga minamahal, at kailangan po nilang i-confine. So, at that time lamang po namin nalaman, mga minamahal, ng aming Ama ay may sakit po pala sa puso, mga minamahal. Subalit dahil nga po sa kakulangan ng financial, ang aming pong beloved na Ama at Ina ay nag-decide po na mag-alay ng ayuno dito po sa pastoral, mga minamahal. At pagkatapos po nila mag-alay ng ayuno, mga minamahal, instant po na pinagaling po ang aming pong beloved na Ama. Praise the Lord! Di lamang Hallelujah! po yan, mga minamahal. Instant din pong tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon at ang kanilang bisyo, mga minamahal. Kaya labis-labis po namin pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil last overnight po, mga minamahal, before po kumanta ang mga children's choir, andyan po na nakaramdam po ako ng pananakit ng aking tiyan, mga minamahal, na talaga pong pasulput-sulput po ang sakit, mga minamahal. Andyan po na, sabi ko, mga mahal na Panginoon, ako po nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, na nawa ay pagalingin niyo po ako sa aking nararamdaman, mga minamahal. At andyan po mga minamahal na, andyan po mga minamahal na hapunan ng Sabado po noon, ako po'y lubusan ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po'y Praise the Lord, amen, sa ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Dahil bilang isang Kristiyano rin po, mga minamahal, ako rin po'y nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagpaalam po noon sa ating pong beloved Atilis po noon, mga minamahal, na ako po'y bababa upang maghanap ng trabaho sa dako ng Maynila. Subalit, andyan po ang hindi po ako pinayagan ng ating beloved ate po noon, mga minamahal. Dahil nung time po noon, ang aming pong panganay na ate din po na nagpaalam po noon, ay nanlamig din po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal na, bagamat ako po'y hindi panayagan, ako po'y bumaba pa rin, mga minamahal, sa pagiging mga awit, mga minamahal, at ako po'y pumunta sa Maynila. Andiyan po mga minamahal na, andiyan po yung layaw ng laman, mga minamahal. Nung una po, mga minamahal, ako pa po'y nakakadalo sa dako ng Amoranto. Subalit sa katagalan, mga minamahal, sa impluensya ng mga katrabaho at kabarkada, mga minamahal, yung Sunday po na day off ko po, mga minamahal, imbes na dumalo po ako, mga minamahal, ako po'y sumasama upang mag-outing kasama po ng aking mga barkada noon, mga minamahal. Natuto po akong uminom ng alak. Andyan po na natuto rin po akong hindi magsuot ng walang hindi po ako nagsusuot ng may kabanalan po noon, mga minamahal. At dumating po yung time, mga minamahal, na ako pinalalahanan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Dahil kapag bumaba ka po, mga minamahal, bagamat masaya ka po sa mga gawain makasanlibutan, pag mag-isa ka na po, mga minamahal, deep inside, mga minamahal, andyan po yung kalungkutan, mga minamahal. At that time po, mga minamahal, nung bumalik po dito sa dako ng Pangasinan po nun, mga minamahal, andyan po yung
parang gusto kong dumalo na ayaw ko mga minamahal, na parang may humihila sa akin, parang ako hindi dumalo mga minamahal. Subalit nung ako po'y nagkaroon ng anak, mga minamahal, andiyan po na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking pong panganay na anak. Andiyan po na pinanganak ko po yan na may neonatal pneumonia at balik ko po yung kaliwang paa niya, mga minamahal. G-cliff po ito, mga minamahal. Nakaganyan po yan, mga minamahal. Andiyan po na ako po, ang aking pong beloved na ina, hindi nagsawang sabihan ako, ipaalala lahat ng kabutihan, pagpapalat ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga himala sa aming buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nandiyan po na ako po nag-decide na dumalo, mga minamahal. At bagamat that time po, Sunday Christian lamang po ako noon, mga minamahal. After po ng Sunday service, ng closing, Sunday service closing prayer po ng mga minamahal, pinapalihans ko po lagi ang aking pong beloved na anak po noon dahil may isang taon na po, mga minamahal, hindi pa po siya marunong humakbang, mga minamahal, dahil nga po sa kalagayan ng kanyang paa. Subalit sa patuloy po na papapalihans ko po sa harap, mga minamahal, siya po, ang kanyang kaliwang paa po na nakabalik ko, mga minamahal, nakaganyan po, inunat at pinalakad po siya ng tuwid ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ako Hallelujah. rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat hindi karapat, dapat ako po'y kinahabagan muli na ating pinakamamahal na Panginoon upang gamitin bilang isang mga awit. Kahit hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at God bless po sa ating beloved Sister Irene Serban sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at totoo yun, mga minamahal, na talagang may kapangyarihan sa prayer, mga minamahal. Atin napakinggan na talagang sila ay talagang hindi tumigil sa panalangin sa kanilang beloved Father at talagang nandyan talagang binagaling ng ating dakilang Diyos kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at doon po sa Preachers Annual Meeting, mga minamahal, ay talagang napag-usapan kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, ang kanyang dakilang pag-ibig sa bawat isa sa atin na ginamit ang ating beloved pastor, mga minamahal. Imagine, mga minamahal, 49 years na tayong lahat ay ipinag-pray ng ating iginagalang na pastor dahil sila po ay nag-start mangaral ng salita ng ating dakilang Diyos, 40 years old, at ngayon po ay 89 years old na po sila. So ibig sabihin 49 years, mga minamahal, na talagang patuloy na ang bawat isa na tayo ay talagang bunga ng panalangin ng ating beloved pastor at kung ating titignan sa ating mga buhay sa patotoo ng bawat isa na talagang lahat ng ating karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba na ukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, hallelujah. Ako po'y nagpapaabot ng dubing paggalang at pagbati sa ating minamahal, beloved Pastor Will D. Almeida, at ganun din po sa atin iniwan na turo at aral sa atin minamahal, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa mga pastoral workers sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brad Gudo. At ganoon din po sa mga beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako po ay nagpapaabot, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, meron po akong kapatid, mga minamahal, na nauna na dito po, mga minamahal. Ako po, minamahal, year 1998 po, mga minamahal.
Nasid po ako sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Sa aking buhay, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nasa akin na rin po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, bakit nagtrabaho po ako, mga minamahal, napupunta lang po dyan sa mga bisyo ko po, mga minamahal. Sa pag-iinom ng alak, paglalasing, mga minamahal, pagpunta sa mga patay sindi, mga minamahal. At ganoon din po sa mga paggamit ng marijuana, mga minamahal. Yan po ay aking naranasan sa aking buhay, mga minamahal. Wala rin po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Lagi po ako nababagabag sa aking sarili, mga minamahal. Nasa kahirapan po ako noon, mga minamahal. Subalit ang Diyos ay wala sa akin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, nang siya'y aking makilala sa misteryong ito sa pamamagitan ng ating ginagalang at minamahal, beloved Pastor Weldy Almeida, kabalikat ng kanilang mga manggagawa, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon Kristo sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doon ko po nakita ang pagbabago ng aking buhay sa pagdalo ko ng 3 bisis. Doon po, mga minamahal, kumikilos po ang mahal na Panginoon sa aking buhay. Yung bisyo ko po, mga minamahal, napakarami, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, unti-unti niya inaalis, mga minamahal, sapagkat sa aking pagdalo, doon ko po nakamtan ang kapayapaan sa aking puso at isipan. At ganoon din po ang aking karamdaman, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal. Nasa akin na rin po ang mga karamdaman ito, mga minamahal. Migraine po ito, mga minamahal. Pag sinusumpong po ito, mga minamahal, halos mabiyak po yung ulo ko, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, tinitiis ko po yan, sapagkat wala po akong karunungan upang palayasan ang mga bagay na ito, mga minamahal. Subalit ng aking matagpuan ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nalaya po ako ng mahal na Panginoon. Pinagaling po ang aking karamdaman. Lahat ng aking karamdaman sa unat panalangin ng ating minamahal na ginagalang Pastor Weldy Almeida. Sapagkat sa pagkinig, doon po tumubo ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nagliliwanag sa ating puso, mga minamahal. Salamat sa gabay at patnubay sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal. Pagamat ako po, mga minamahal, nasa bahay lang po ako, mga minamahal. Gumagawa rin po akong mga bahay, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Pinapasalamatan ko. Karunungan na po yan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay. Narito po, patuloy na dumadalo at sumasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naway gabayan po ako ng katuwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagluluwalhati sa tagkilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating dakilang Diyos sa talagang pagbabago at sa talagang kagalingan na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Tayo na po ay dadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating ipinagkakalob na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Mirasol de Vera at maghanda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Praise the Lord! Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Almeida. Ganon din po sa may di malilimutang turo at aral na ating ginagalang si San Pastor Elena C. Almeida, sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon at sa lahat ng mga beloved workers dito sa atin. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon na napasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Labis-labis akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, dahil talagang sariwang-sariwa yung pangyayari, mga minamahal, halos kahapon lamang. Ang inyong abang likod, mga minamahal, from Sunday,
hindi na kami umuwi ng aking mahal na anak, mga minamahal. Dahil ang yabang lingkod, mga minamahal, may ginagawa dito pag Monday. Ngayon, umuwi yung isang kasama natin, mga minamahal, sa kanilang tahanan. So kung kami ay uuwi din, mga minamahal, halos wala nang matitira dito, 3 na lang sila. Kasabay pa, mga minamahal, na yung ibang manggagawa na preacher, elder, mga minamahal, na sa dako ng Maynila sa preachers meeting, mga minamahal. Ang yabang likod, mga minamahal, naglalaba ako dyan sa may labas. May biglang dumating na isang lalaki, medyo maedad na siya, mga 50 plus, or pa 60 na siya. Ang unang tanong niya sa akin, mga minamahal, kung anong araw ng gawain. Ang sabi ko, Wednesday po ang araw ng gawain sa oras po ng 1:00, sabi ko sa kanya. Ang sabi niya sa akin, kasi na may nagpupuri, may nagpapaawit. Ang tanong niya, ano yan? Sabi niya. Sabi ko, puri lang yan dahil dito sa San Carlos, ang puri dito kasi mga 3 a.m. hanggang 12 ng tanghali, sabi ko sa kanya. Ang sabi niya sa akin, pwedeng pumasok. Ang sa akin, mga minamahal, sa inyo, abang lingkod, mga minamahal, kasi ang alam ko na purpose niya is makipuri, kaya sabi ko, pumasok siya. Sa una, mga minamahal, ginagaya niya si uncle na nagpupuri, hanggang sa lumabas siya ulit sa akin na nagtanong kung saan may malapit na tindahan dahil bibili daw siya ng gamot kasi nangangasiw na yung sikmura niya dahil 2 araw na daw siyang hindi kumain. Yung pagkasabi niya sa akin, mga minamahal, na bibili siya ng gamot, nagduda na ako, mga minamahal, kasi kung totoong Kristiyano siya, mga minamahal, hindi niya kailangan ng gamot. Andito siya sa gawain. May puri nung time na yun, kung talagang magpupurit, mananalangin siya, magsisisi siya sa malabahin, hindi niya kailangan ng gamot. Kaya yung aking mahal na anak, mga minamahal, tinawag ko siya, sabi ko, huwag kang masyadong magtiwala. Kasi ang sabi niya, mga minamahal, kapatiran siya. Dumadalo siya sa may dako ng Baguio, pero taga dito siya sa Dagupan. Kaya from Dagupan hanggang dito, sabi niya, nilakad niya lang. So bilang tao, medyo na ano kami kasi sa kanya kasi medyo nangihina na siya, kaya pinabigilan namin siya ng pagkain. Yung alam niyo yung mga minamahal na panatag ka na may kapatirang dumating pero hindi pala. Hanggang sa, dahil nagduda niya abang lingkod, mga minamahal, i-chinet ko kay beloved Ate Vines. Ang sabi ni ate, hindi pwedeng mag-stay siya kasi hindi natin siya kilala. Lalo't wala dito ang ating ordained preacher. Noong time na yon, mga minamahal, talagang iba yung kabog ng dibdib ko dahil hindi namin siya kilala. Hindi namin alam kung ano yung kaya niyang gawin kasi iilan lang kami dito, halos puro babae pa, may mga bata pa. Kung sa mga brothers, halos 2 lang yung brothers na makakakilos. Kung talagang nagwala yun, hindi namin siya kaya. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil pinag-ingatan kami, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Yung time na ang sabi ni ate, kung kinakailangan, nabigyan mo siya ng pera, pamasahe para makaalis siya dyan. Mga minamahal, kasi ang reason niya, mga minamahal, wala siyang pera, wala siyang pamasahe. Hindi pa siya kumakain. So, kung maglalakad siya, baka daw mapaano siya. Kaya binigyan namin siya ng 100 pesos na pamasahe na kung talagang kapatiran siya, pwede siyang bumalik sa araw ng bukas. Sabi namin dahil may gawain. Alam niyo, mga minamahal, dahil lang yung abang lingkod, mga minamahal, yung kumuha ng 100 na ibibigay sa kanya. Parang sa akin yung kaba, lalo nung sinabi namin na hindi siya pwedeng mag-stay dito dahil ang plano niya, mga minamahal, dito pa siya makitulog para sa araw ng Merkules, makadalo daw siya, mga minamahal. Pero ang sabi ng ate, na hindi pwede. Yung itsura niya, mga minamahal, nung sinabi namin na hindi siya pwedeng mag-stay dito at kailangan na siyang umalis. Iba't nag-iba talaga yung itsura niya, mga minamahal. Kaya medyo umatras ako. Tapos sabi ko, kuya, huwag kang alis, huwag mo akong iiwan. Sabi ko gano'n. Hanggang sa kahabagan ng malapay noon, nung siguro na-realize niya, siguro na ano siya ng malapay noon, na bumaba yung niya, mga minamahal, na nagkusa na siyang umalis, mga minamahal. Pero pinaasisan ko pa rin hanggang doon sa gate, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus ng pag-iingat, mga minamahal, sa amin. Dahil talagang yung kaba nasa amin, kahit na
Sabi ko nga nung gabi na mga minamahal, talagang halos hindi din kami nakatulog kasi syempre wala bang ating beloved ordained preacher. Halos salitan yung may gising. Pag natutulog kami, pagigising kami, may sisilip ako mga minamahal, kahabagan naman lang Panginoon, may gising mga minamahal. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Tapos nung puri ng kagabi, mga minamahal, na-realize ko, naisip ko na yung mamang yon, ang tagal na doon mga minamahal sa may likod, sa may lalagyan ng generator, mga minamahal. Kaya sabi ko, kaya bang umakyat ng taong matandang yun dito? Sabi ko, mga minamahal ko, pero kung tutuusin, kung talagang gagawin niya, mga minamahal, kaya niya, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoong Sus, yung pag-iingat, mga minamahal, sa amin na mga minamahal. Kaya Praise the Lord. Hallelujah. lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At God bless po sa ating beloved Sister Mirasol De Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At talagang sa ating buhay, mga minamahal, pag dumating yung mga time na ganyan, talagang humingi ng wisdom kaagad sa ating dakilang Diyos na talagang siya ang talagang mag-aayos ng bagay na yan, mga minamahal, at tayo ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay na iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay na iwagayway, buong lakas na umawit sa Diyos na So Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy natin papurihan ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ating ipaabot ang ating pusong pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. When I was blind, teach me that Lord, to be like, oh Lord, you surely know what's best. May I learn that in confidence and strength I can raise. Wala tayong may gagawin sa kapihan ng Diyos. Kundi ang ating pusong pagpapasalamat sa Diyos. Just exactly what you want.
Samantalahin natin ang pagkakataon mo, minamahal. Habang nasa kalagitnaan ng aming dakilang Diyos, ipabot natin ang ating taus-pusong pagkakasalamat. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin, God bless you, beloved choir, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. At sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng ating buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman.
Sa'yo mo Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay, ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko ikaw. Palakpak mo natin ang kapamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan pa natin ang kapamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na hindi nagkakait ang ating dakilang Diyos sa mga buting bagay. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos ay parati lagi tayong sinasamahan. Hallelujah. Yan ay pangako ng ating dakilang Diyos. Nasabi nga niya ng kanyang nung siya papunta na sa kanyang karyan, papunta na sa langit na mahal. Lagi yan ay kanyang pinangako. Tandaan niyo to hanggang sa mga huling sandali, hanggang sa kawakasan ng buong daigdig na to. Hindi ko kayo iwan. Lagi akong sa inyo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At yan ay laging tinutupad ng ating dakilang Diyos. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako rin po nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist, Pastor Wilde Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, hallelujah. At sa di malimutang turot aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang beloved children, hallelujah, at buong angka ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, maging sa mahalan na kay Ate Vincier, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah, sa ating mga minamahalan ng mga awit, sa ating mga minamahalan manugtog, sa ating mga minamahalan kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, sa magandang hapon po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po, belated happy birthday muli sa ating beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, at ganoon din sa ating beloved Minister Wilde James Almeida, hallelujah. Tunay talagang sila po nagdaos ng grabing pagpapala na muling nadagdagan ng taon ng kanilang mga buhay. Grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay ang karagdagan ng buhay nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo manamahal, ay sa di na rin po pagtatagal manamahal, tayo po dadako sa pagpapaliwanag po ng pagbibigay. Lahat ng nagagalak sa pagbibigay, pumalakpak sa dakilang Diyos. Medyo mahina yung palakpak minamahal. Palakpak ba natin pinakamamahal na Panginoon? Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Ito yung grabing pagpapala minamahal, dahil ito yung pagbibigay minamahal. Dapat ang mga Kristiyano kapag ka narinig yung pagbibigay, oops, pagpapala muli yan. Dahil tunay minamahal, kapag ating talagang inihanda lagi yung ating pagtatapat minamahal, yung ating mga isampung bahagi tandong minamahal, grabing kagalakan niya minamahal. Isang grabing pagpapala yung minamahal. Sabi nga natin, beloved ordained preacher, yung mga matatamasahin na din ng tatlong pagpapala. Material, physical, higit sa lahat ng spiritual na pagpapala. Nandiyan na talagang maging sa mga pagpapala ay hahabulin ka ng mga pagpapala, oo, vertigan ka pa. At sabi nga po ng Deuteronomio, minamahal dito po sa Kapitulo 11, ang talata po ay 26 hanggang 28, tunay minamahal na sabi ng banal na kasulatan, narito inilagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon yung Diyos na aking iniutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa kung hindi niyo didinggin ang utos ng Panginoon yung Diyos, kundi lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang Diyos na hindi ninyo nakikilala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na sa araw nito manamahal at talagang nandyan man mahal ang pagpapala at ang sumpa. Nandyan naman mahal talagang malaking palaisipan ito manamahal. At talagang maging tayo manamahal nag-iisip pa na doon sa ating mga ikasampung bahagi tandog manamahal. Talagang ating pang ililingid manamahal. Talagang nakalakad doon manamahal yung sumpa manamahal.
At sigurado ayaw naman natin minamahal na talagang nandun na magkaroon tayo ng paalala. Marami na rin po sa ating mga minamahal na kapatid na talagang nagpatotoo na maging sa kanilang ikasampung bahagi tandog, talagang minsan ito'y nagagamit nila minamahal. Ngunit ito'y hindi nagsilbing pagpapala sa kanila. Isang napakahirap na bagay na sitwasyon dahil talagang nandun ng paalala minamahal. Hanggang sa minsan naging grabe, pero pa nga iba minamahal talagang nabawian na ng buhay minamahal. Ang pagbibigay minamahal ay napakalaking napakalaki ng kaugnayan minamahal sa ating kaligtasan minamahal. Dahil sabi nga po minamahal, naturingan tayo magnanakaw sa harapan ng ating dakilang Diyos kung pag hindi natin binibigyan bawat ating ikasampung bahagi tandog, hallelujah. Dahil wag sabihin ng bawat isang tao minamahal na akin naman to, pinaghirapan ko naman to dapat ako masunod, hindi minamahal. Lahat ng pagpapalang meron tayo minamahal, ito'y galing sa ating dakilang Diyos. Yan ay bigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. At tunay minamahal na hindi lang dahil sa atin. Sabi nga po ng Ecclesiastes, Kapitulo 5, ang talata po ay 19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng kayamanan at mga pag-aari. Imagine binigyan ng kayamanan at pag-aari. At binigyan ng kapangyarihan na kumain niyon. At kumuha ng kanyang bahagi. Imagine minamahal, bahagi mo lamang ang kukuhanin minamahal. Hindi mo pwedeng kuhanin lahat. At magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Napakalinaw ang sabi ng banal na kasulatan ng mahal, na talagang kumuha lamang ng bahagi ng mahal. Yung hindi atin, wag talaga nating dapat kunin ng mahal. Sabi nga pa nga rin ng banal na kasulatan, kapag tayo nagmamadaling yumaman ng mahal, sabi nga sumpain ng taong nagmamadaling yumaman ng mahal, ito'y parurusahan man mahal. Nandun sa kaparusahan ng mahal. Kaya napakahirap. At kung atin man din talagang pag-iinteresan yung mga bagay na dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi nga po ng Hagay manamahal, Hagay 1:6, para daw tayo nag-iipon manamahal sa butas na bulsa manamahal. Nandun manamahal talagang ini-interest natin na tayo makapag-ipon sa interest manamahal na ayaw natin maghirap, meron tayong reserba, meron tayong magagamit, meron tayong makakain. Yung pala minamahal, parang inihahanda lang natin sa mga problema, sa karamdaman muli minamahal. Dahil nagkakaroon din ng mga paalala. Minsan yung mga naitatabi natin minamahal, kulang pampagamot natin minamahal. At hunat higit ang nawawala dyan minamahal, pag hindi tayo nagkakaloob sa dakilang Diyos, pag hindi tayo nagtatapat minamahal, yung pananampalataya natin minamahal, mawawala yan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Dahil nga po, pag hindi ka pagpapalain ng spiritual, dahil sabi nga po, ang pagbibigay, nandun ang nakaloob ang tatlong pagpapala, physical, material, agit sa lahat ng spiritual na pagpapala. Pag hindi ka nililingid mo yan, minamahal, nandun minamahal kapag nagre-reserve ka dahil in-interest mo nga na gusto mong meron kang magamit sa oras ng pangailangan, pinag-interesan mo minamahal, umaabot yung minamahal na talagang nandun, hindi ka pagpapalain, maging sa physical minamahal, nandun na magkakaroon ka na ng karamdaman, at mawawalan ka pa ng pananampalataya. Higit sa lang, mag-aaburido ka naman mahal. Yung lahat ng inipon mo, gagastos mo yan, magpapagamot ka na sa doktor mo na mahal. Ngunit kapag masikap kang sumusunod sa pagbibigay mo na mahal, lahat ng bagay ay talagang nandyan ang habag ng Diyos. Lahat ng mga bagay na pangailangan mo, parang lahat ng bagay plansyado mo na mahal kung tayo patuloy nagtatapat sa ating dakilang Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, sasaway ng dakilang Diyos ang lahat ng mananakmal. Yung mga kawalan natin manahal na gana sa pagpupuri, maging yung mga sagabal sa ating mga trabaho, yung sa ating mga pananim manamahal, sa ating mga alaga manamahal. Marami nga tayong mga alaga na ngamatay. Marami tayong mga pananim na doon kinukulisap, kung ano sa ating mga palayan, sa ating mga mais manamahal. So wala rin sa manamahal. Ngunit kung tayo masikap na sumusunod manamahal, at higit sa lahat, kapag kayo matapat na nagtatapat sa ating dakilang Diyos, talagang alam mo sa sarili mo, pagtunog ng trompeta, handang-handa ka sa ating dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tunay nga po manamahal, sabi nga po ng banal na kasulatan na talagang hindi natin pwedeng mawala dahil sabi nga ng banal na kasulatan, lagi itong tinuturo sa atin, laging pinapaalala. Sa tuwing gawain na lamang na mahal, talagang ang pagbibigay talagang patuloy, laging ipinangangaral. Anong purpose? Dahil ang Diyos nagpupumilit na tayo pagpalain man mahal. Nagpupumilit ang ating dakilang Diyos sa mga pagpapala sa atin. Kaya lagi ipinapaalala ng dakilang Diyos upang
huwag tayo masingitan ng kaaway, minamahal, upang lagi tayong mapaalalahanan kung gaano ang kahalagahan ng pagtatapat. Dahil nais ng Diyos na ang kanyang mga anak ay mapagbigay, minamahal. Sabi nga, like Father, like Son, dahil ang ating Diyos sa langit, ang ating Ama sa langit, ay Diyos na mapagbigay. Palakpakan para natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal ang ating dakilang Diyos. Huwag kayong mag-alala, minamahal. Huwag na kayong mag-isip para sa ikabubuti kung ating ililingid yung mga ating mga ikasampung bahagi tandog. Walang hindi ibibigay ang ating dakilang Diyos sa atin. Ang ating Ama sa langit, mayaman, minamahal. Kung ang buhay nga niya, minamahal, ibinigay niya sa atin, ano pa kaya ang hindi ibibigay sa atin ng Diyos? Ngunit kung ikay matapat, talagang mananagana ka. Sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi nga po ng Malakias, minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit iyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Ngayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninakawan? Sa mga ikasampung bahagi at mga handog. Kayo nagsumpa ng mga sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong isampung bahagi sa aking kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa mga bagay nito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kundi ko bubuksan sa inyo mga dungawan sa langit at ihulog ko ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. At aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo na hindi sisirain ang mga bunga sa inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ng inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. At tatawagin kayong lahat ng mga bansa na mapalad sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yun na nga po, minamahal, nandun yung mga mananakmal, minamahal. Binanggit dyan, minamahal. Kapag hindi natin at mabigat dyan, minamahal, tayo naturing ang magnanakaw. Isang masakit niya na bagay, minamahal, dahil sabi nga, wala raw magnanakaw, magmamana ng kaharian ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, talagang alam naman natin sa Kristiyano, wala na yan, minamahal. Kaya talagang patuloy natin talagang patuloy talaga tayo magtapat. Dapat ang Kristiyano daw, minamahal, sa bahay pa lang, minamahal, yan ay nakahanda na. Yung mga ikasampung bahagi tandog. At kung talagang grabe ang kagalakan mo, minamahal, talagang magkaloob sa dakilang Diyos, pwede mong dagdagan kung ano yung pinangaral mo. Sabi nga, ikasampung bahagi handog. Ang ipinangaral, minamahal, may yung ikasampu, 10%. At sabi nga may handog, iyan ay ipinangaral ng man of God, lalakipan natin ng another 10% to make it 20%. At tunay, minamahal, ang mga nagbigay niya, minamahal, simulat sa pulpa, minamahal, talagang nasubukan nila. At marami sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Marami sa ating mga minamahal na kapatid na kasubok na talagang sa pagtatapat. At hindi lang yon. Nung sinubukan nila, dagdagan yung kanila pinagkakaloob. Dahil sa grabe nilang kagalakan, ginawa 30%, 40%, 50%. Talagang grabe, hindi sila nalugi, minamahal. Bagkos talagang nasubukan nila na tunay ang ating Diyos ay mapagpalang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang huwag nating kalilimutan, minamahal, maging sa araw-araw natin mabuhay. Tandaan natin, lahat ng mga bagay na yan, sabi nga ng banal na kasulatan, yan ay pag-aari ng Diyos. Hindi natin yan pag-aari, minamahal. Yan ay ikinaloob lang ng Diyos. Huwag nating isipin na yan ay dahil sa trabaho natin, dahil sa yan ay kinita natin. Kung hindi tayo bibigyan ng Diyos ng kalakasan, wala tayong magagawa. Kung hindi tayo bibigyan ng Diyos ng talino para gawin isang bagay, wala tayong magagawa. Kung wala ang Diyos, wala ang lahat sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At sabi nga po na aklat ng bilang, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang kapag tayo daw masikap maging masulurin sa ating dakilang Diyos, talagang tayo dadalhin sa lupain ng mga binubukalan ng pulot gatas. Ibig sabihin niya, minamahal, grabing kasaganahan ang ibibigay ng ating dakilang Diyos kung talagang ating susundin at ang kalooban ng ating dakilang Diyos. At talagang ating pagsusumikapan, minamahal. At sabi pa nga ng Exodo 19:5, minamahal, yan ang magrabe, minamahal. Sabi ng dakilang Diyos, kapag tayo maging masikap at masunurin sa Kanya, minamahal, gagawin tayo ng dakilang Diyos na tanging yaman, minamahal. Imagine, ang turing sa atin ng dakilang Diyos, tayo kayamanan ng Diyos. Yung mga anak na matatapat, na naglilingkod sa Kanya, masipag magpuri, masipag manalangin. Hallelujah. Itinuturing tayo ng dakilang Diyos na tanging yaman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kaya grabe ang pagpapalang yan, minamahal. Kaya wag na natin talagang
pag-interesan o ano man mahal, talagang lagi nating ihanda yan mahal upang tayo lubos sa pagpalay, tayo makalagan sa sumpa mahal. Ang nais talaga ng ating dakilang Diyos, lagi tayong pagpalain. Tandaan natin mahal, napakayaman ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan mahal, talagang walang hindi ibibigay ang ating Diyos sa atin. Lahat gustong ibigay ng Diyos, ngunit kinakailangan muna tayo talagang sumunod sa palatuntunan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa bawat tinatanggap po natin minamahal, maging ito man ay palayan, minamahal tayo, umani, minamahal, hallelujah, sa bawat 100 kaban na inaning palay, minamahal, ang 20% niya, minamahal, ay 20 sako sa bawat 100 kaban, minamahal. At kung umani ka, halimbawa, ng 20 kaban lang, minamahal, merong siguradong 4 na kaban dyan ang ating dakilang Diyos. At kung ikaw naman umani ng 10 kaban lang, mais man yan, palay man yan, minamahal, merong 2 dyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At maging sa mga pagpapalang kuwan man minamahal, yung financial minamahal. Halimbawa, ikaw tumanggap ng 1,000, merong 200 dyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung 100,000 naman minamahal, may 20,000 dyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung 1 million man yung minamahal, merong 200,000 ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na kapatid, wala naman akong ganyang kalaking pagpapala. Grabe lang naman kaliit. O, halimbawa, sabihin natin, minamahal, meron kang pagpapalang 20 pesos. O di may 4 pesos dyan natin dakilang Diyos. O halimbawa, 10 piso. O di may 2 pesos pa rin. Ang mahalaga doon minamahal, yung nagtatapat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Ngunit hindi ako naniniwala minamahal na kung magpala ang Diyos sa atin, 10 pesos lang, 20 pesos minamahal. Pamasahe mo lang papunta rito minamahal, hindi na magkakasya. Ngunit ang ating Diyos ay tunay na mapagpalang Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Kung magpala ang ating dakilang Diyos, talagang ating pangailangan, talagang hindi natin namamalaman mahal. Nandyan, hindi tayo napakayaman kung sa mayaman kung titignan na mahal. Ngunit tandaan natin, tapat lagi ang ating dakilang Diyos na talagang hindi niya tayo pagkukulangin, ni hindi niya tayo pababayaan. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. Sa bawat ibinibigay natin na mahal, para maging yung may mga butal-butal, maganda na makasiguro na mahal. Lagi na i-compute na times 0.2. Halimbawa, 1,300 times 0.2, lalabas siya na mahal. Yun ang ipagkaloob natin sa ating dakilang Diyos. Sabi ko nga, kung dahil sobrang kagalakan, pwede nyo dagdagan yan, nasa inyo yan. The more na magbibigay ka man na mahal, hindi natin mahihigitan ang ating dakilang Diyos sa pagbibigay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal man na mahal, atin na po tinatawagan ng ating mga kapatid upang manalangin para sa ating pagbibigay, upang lubos sa pagpalain ng ating dakilang Diyos. Atin na pong ihanda yung ating pagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon, at atin pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord.
Pagpalain po kayo ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At minsan pa mahal, tayo po idadako na kung saan sa pinakamahalagang bahagi ng ating banal na gawain. Ito yung pag-aaral ng banal na salita. Tayo kakain na po ng pagkain spiritual, manmahal. Tayo po tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos, manmahal. Tumayo na po tayo, manmahal. Tumayo na po tayo, manmahal. Upang magbigay galang sa salita ng Diyos, dadalhin po natin mga ngaral. At binibigyan po ang pagkakataon sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Amen. Praise the Lord. God bless you, brother. Deyo, our beloved elder, let us pray. O buligilad, mapagpala naming Diyos, sa namin sa langit, namin napakabait, pinakamamahal na Panginoon Isus. Muli sa hapong ito, ang aming marubdob, at taos sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba ay aming pinapaabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob muli sa amin sa buong maghapon, yung mga anak na karating na malulhati upang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugtuon, banal na gawain nilang isan, ang mga pakikinig ng mga patutuo, ang mga papuring awit namin inialay sa iyo, ang katapatan ng mga anak na talagang hindi matatawaran. Sa mga sandaling ito, ibig naming pag-aralan muli yung mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, O dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kanambutihing mga anak, mga pamamanugang kapimunay na nikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mapagkakamali at mapagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, at lagisan mo po ay mga salita, pati bang lingkod sa ganang akin, wala akong magagawa. Sa pangalan ni Jesus, we bind the power of darkness, doubts and unbelief, because all from us, anoint the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapangin na maminamahal. Sabay-sabay na palakpak. Purihin ang ating Diyos na buhay. Talagang napakabilis ng ikot ng orasan, maminamahal. Talagang parang kailan lang at ka-start natin ngayon mag-alas 5 na, 4:30 po. At tayo po'y nagagalak na muli ating naibigay ang hapong ito, nakarating kayong maluwalhati para sumamba sa ating mahal na Panginoon sa Espiritu at katotohanan. At aming ikinagagalak na ibalita sa inyo na mula nung linggo at ng kaaraw ng kahapon ay aming taus-pusong na kasama ang huling propeta sa ating kapanahunan ng ating dearly beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, dear beloved children. At tayo naman palaging mapasalamatin sa lahat ng bagay dahil kapiling namin siya sa ilang araw, maminamahal na pagdaraos ng kanyang kaarawan. Isang mabuting bagay ang karagdagang araw, taon, maminamahal ng ating dearly beloved Pastor, beloved Minister Wildy James Almeida Kumon, hallelujah, Kumon Almeida. At talagang grabe, maminamahal ang kanilang pasasalamat. At you can just imagine sa amin pong preachers meeting sa araw ng kahapon, hindi namin inaasahan. Last preachers meeting namin, we are only around 400 plus. But kahapon, maminamahal, umapaw ang ating kagalakan dahil more or less 700 plus. Almost 800 kami, maminamahal. Grabing kagalakan dahil ating-atin na po yung lugar na aming pinagdausan sa dako ng Marilao, Bulacan. Amen? Kaya hindi po matapos yung aming kagalakan na hanggang ngayon dala-dala namin. Kaya nga, salamat sa ating mahal na Panginoon. Talagang napakalapit sa atin ng ating Diyos na buhay. Sa tuwing tayo nananambahan, Kanya pong ibinuhos sa atin ang Kanyang napakatamis na presensya. Amen? Kaya ako po ay tao sa pusong bumabati na may pagmamahal sa ating minamahal at kagalang-galang na Evangelista, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish, treasure the blessed memories and teachings ng ating beloved and honorable Assistant Pastor, Lina Kumon Almeida. At sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga kapatiran, kung mayroon tayong bisita, welcome po kayo sa midweek service dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Especially sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. Ngunit ang pinakamataas na papuri, pagsamba, ay muli nating pinapabot sa ating nag-isang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Open your Bible in the book of 1 Samuel, chapter 15, verse 15 up to 26. At
atin pong pag-aralan, maminamahal, yung patungkol po sa the rejection because of disobedience. Ating pag-usapan, maminamahal, itong napakahalagang bersikulo na bagamat palagi nating paulit-ulit na pinag-aaralan pero hindi talaga naintindihan ng karamihan. Rejection. Ano po ang rejection? Yung ikaw ay aalisin, tatanggalin, umawawala sa iyo nang dahil sa hindi mo pagsunod because of disobedience. Kindly, pakibasa po ang talata at pakiplas mamaya ang English. Praise the Lord. Hallelujah. Dito po sa aklat ng unang Samuel, ang kabanata po 15, ang bersikulo po 15 hanggang sa 26. 26. Ganito bang pagkasabi? At sinabi ni Saul, sila'y dinala mula sa Armalita sapagkat ang bayan ay naligtas ng pinakamabuti sa mga tupa at sa mga baka upang ihain sa Panginoon. Mong Diyos ang natira ay aming lubos na nilipol. Nang magkagayoy sinabi ni Samuel kay Saul, tumigil ka at aking sasaysayin sa iyo kung ano ang sinabi ng Panginoon sa akin ng gabing ito. At sinabi niya sa kaniya, sabihin mo, at sinabi ni Samuel, bagaman ikaw ay maliit, sa iyong sariling paningin, hindi ka ba ginawang pangulo ng mga lipi ng Israel? At pinahiran ka ng langis ng Panginoon na maging hari sa Israel, sa 18, at sinabi ka, at sinugo ka ng Panginoon sa isang paglalakbay, at sinabi, ikaw ay yumaon at iyong lubos na lipulin ang mga makasalanang Armalisita at labanan mo sila hanggang sa sila'y malipol. Bakit nga hindi mo sinunod ang tinig ng Panginoon kung hindi ikaw ay dumaluhong sa panamsam at ikaw ay gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon? At sinabi ni Saul kay Samuel, oo, aking sinunod ang tinig ng Panginoon at ako yumaon sa daan na pinagsuguan sa akin ng Panginoon at aking dinala si Agag na hari ng Amalek at aking lubos na nilipol ang mga Armalisita. Ngunit ang bayan ay kumuha sa samsam ng mga tupa at mga baka at pinakamabuti sa mga itinalagang bagay upang ihain sa Panginoon mong Diyos sa Gilgal. At sinabi ni Samuel, nagtataglay kaya ang Panginoon ng napakadakilang pagkatuwa sa mga handog na susunugin at sa mga hain na gayan sa pagsunod ng tinig ng Panginoon. Narito, ang pagsunod ay maigi kaysa sa hain at ang pagdinig kaysa sa taba ng mga tupang lalaki. Sa 23, sapagkat ang panghihimagsik ay gaya ng makasalanan ng panghuhula at ang katigasan ng ulo ay gaya ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sa mga tirap, sapagkat dahil sa iyo'y itinakwil ang salita ng Panginoon ay kaniya namang itinakwil ka upang huwag ka nang maging hari. At sinabi ni Samuel kay Saul, ako'y nagkasala sapagkat ako'y sumalangsang sa utos ng Panginoon at sa iyong mga salita sapagkat ako'y natakot sa bayan at sumunod sa kanilang tinig. Ngayon nga'y isinasamo ko sa iyo, ipatawad mo ang aking kasalanan at bumalik ka uli sa kasama ko upang ako'y sumamba sa Panginoon. Sa 26, at sinabi ni Samuel kay Saul, hindi ako babalik na kasama mo sapagkat iyong itinakwil ang salita ng Panginoon. At itinakwil ka ng Panginoon upang huwag ka nang maging hari sa Israel. Pagpalain po ng malapayan ka ng mga salita. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nasundan ninyo maminamahal yung tagpo dito sa ating binasang talata. Dahil maliwanag po na Tagalog yan.
At naka-flash na sa ating screen, binasa pa natin. Ito mo minamahal. Ang sabi po ng ating binasang talata, si Saul bilang hari, sinabi ng propeta, Saul, anong nangyari sa iyo? Hindi ba maliit ka nung araw? Wala kang kwenta nung araw, ngunit ikaw ay itinaas, ginawa kang hari. Ngayon, inutusan si Saul, maminamahal, na pumunta doon sa Amalisita at lipulin lahat, walang ititira. Pati yung hari, lahat. Huwag silang mag-imbot ng mga bagay na yung ating nabasa na ito ang nagiging malaking kasalanang ginawa ni Haring Saul. Ang sabi rito sa ating binasang talata, maminamahal, napakaliwanag dito. Ang utos ay maliwanag. Aking basahin yung utos, kung ano ang utos. Ating ibalik ang basa dito po sa aklat ng unang Samuel. Ako na lamang po magbabasa. Talatang 15, kabanatang 3 at 9. Sa 3 muna tayo. Ang sabi sa 3, maminamahal, kindly, pag-i-plus. Ang sabi rito, now go and smite Amalek and utterly destroy all that they have and spare them not, but slay both men and women, infant and suckling, ox and sheep, camel and ass. Sinabi riyan, maminamahal. At pagdating po sa versikulo 9, ang sabi diyan sa versikulo 9, but Saul and the people spared Agag. Si Agag po, hari po yan ng Amalesita. And the best of the sheep, the best, yung pinakamaganda, talagang very aspiring na mga sheep, yung pong mga tupa, and of the oxen, and of the fatlings, and the lambs, and all that was good, and would not utterly destroy them, but everything that was vile and refuse, that they destroyed utterly. Hindi nila totoong sinunod ang utos ng Diyos through the prophet. Sabi ni Prophet Samuel, patayin lahat, pati ang hari. Wala kayong iimbutin ng mga bagay diyan sa mga Amalesita. Ang ginawa, maminamahal, ni King Saul, ang sabi na nangatwiran siya, natakot ako sa mga tao dahil makita ng mga tao, yung mga kasama niyang mga sundalo, yung pinatay na lahat, napatay lahat, pero inisper nila, binuhay ang King Agag. At kinuha pa yung mga magagandang bagay, sinamsam nila. Anong purpose nila? Para daw ialay, para maging masarap na samyu sa mahal na Panginoon. Tingnan natin, maminamahal, dito ang utos. Ang utos, ang sabi rito, maminamahal, patayin lahat. Walang itira, pati hari. Walang manguha, walang mangulimbat na mga samsam. Pero ang ginawa ng hari, ang sabi na, dahil sa takot ko sa mga tao, kaya sinunod ko sila. Nanguha kami ng mga magagandang samsam. Ito pong mga oxen, itong mga baka, itong mga tupa, itong mga karnero, itong mga magaganda at mga pahiyas doon sa Amalekites. Nagalit ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, to obey is better than sacrifice. Ang pagsunod ay mahalaga kaysa sakripisyo. Sakripisyo. Anong sakripisyo yan? Ihain mo. Anong hain? Nag-aayuno ka. Ikaw ay nagbibigay panahon para sumamba 3 beses sa isang linggo. Pero hindi mo naman sinusunod ang mga utos ng mahal na Panginoon. May kanya-kanya tayong katawagan. May kanya-kanya tayong mga papel dito sa banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ko nga sa inyo, maminamahal, kami na mga tumatayo dito, how can we preach if we are empty? Paano kami makapangaral kung kami mismo nangangaral walang laman? Paano kami magkaroon ng laman? Kinakailangan kami magsikap, mag-ayuno. Kinakailangan kami magsikap na mag-fasting. Kinakailangan kaming magsikap na magpuri. Amen? Kinakailangan
itong mga espesyal na mga okasyon na pinanawagan ng ating mahal at kinagkagalang-galang na ebanghelista. Sabi nga ng ating beloved minister, folks, hindi na tayo ngayon lang ipinanganak. Hindi na tayo pwedeng paulit-ulit na pagsabihan, birthday ng mahal na pastor, my preacher's annual meeting. Dapat nasa isip na natin yan, nasa puso na natin yan, ginagawa na natin. Anong alibay? Ang sabi ng banal na kasulatan, nag-alibay. Si King Saul, ang sabi ni Saul, natakot ako sa mga tao. Natakot ako dahil may naramdaman akong masama. Natakot ako dahil wala akong kakayahan. Di ba't ang sabi nga natin, ang ating pastoral house, ang pagdalo sa gawain ay hospital natin? Asa na ngayon yung ating binibitawang mga salita? Ang ibig sabihin diyan, maminamahal, napakasimpleng mensahe. Nadidistress ang mahal na Panginoon. Because of that disobedience, you will be rejected. Kayang alisin sa akin ang pagiging manggagawa ko, pagiging ordained preacher ko, pagiging mangangaral ko, lahat, mga awit, panunugtog, lahat, kung ano mang ating mga tungkuling ginagampanan. Kayang alisin yan. Kung yung hari nga, inalisan ng pagkahari, sino tayo sa paningin ng Diyos? Bear it in mind, in our heart, hindi tayo tinubos ng ordinaryong dugo lamang. Dugo ng Diyos na nagkatawang tao upang tayo magkaroon ng buhay, magkaroon ng mga pagpapalang ating tinatamasa. Sino tayo upang tanggihan yan? Wala tayong karapatan para tanggihan ang mga bagay na napaka-importante sa ating buhay. Simple lang. Isang araw, isang manggagawa, nagpaalam, Kuya, punta muna ako doon sa anak kong pinagpala. Dahil medyo hirap na ako dito sa loob. Sabi ko, wag, dahil mapahama ka. Remember, sabi ko sa kanya, pinagaling ka sa karamdaman mo. Insomnia. Pinagaling ka sa iyong karamdamang low blood. Pag umalis ka, matental ka, yung ikaw ay makakita doon ng mga bagay na i-offer sa iyo ng anak mo. Matigas ang ulo. Pumunta. Iniwanan ang kanyang tungkulin bilang manggagawa. Pagdating doon, siyempre, kaya nga pumunta doon dahil they are seeking greener pasture. Pagdating doon, maminamahal, binila ng motor, kaya na, yung kanyang tungkulin, magpupuri, manalangin, talagang andun palagi sa gawain tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, andun na, naghuhugoy-hugoy na, paikot-ikot na sa kanilang mga pinupuntahan. Isang araw, nakamit na accident. Nagbanggaan, binangga siya ng van. Nadala pa sa ospital, pero pagdating sa hospital, binawian ng buhay. See? Mayroon pa ba tayong magagawa? Pagdating na ng tayo'y pinaalalakanan, tayo'y binigyan na ng chastisement. Wala na, maminamahal. Wala na tayong magagawa. Kaya habang may magagawa tayo ngayon, alam natin ang salita ng Diyos, huwag nating apakan ang salita ng Diyos, huwag nating paliwalain ang salita ng Diyos. Namnamin natin, pakaibigin, pahalagahan natin ang mga salitang ito. Sumunod ng tulad ng pagsunod ng isang bata, paminamahal, na kung anong sinasabi ng kanyang mga magulang, sinusunod niya ng walang hesitation. Hindi nag-hesitate, walang pagtanggi. Dahil ang atin pong pagsunod na ito ay hindi pagsunod na ang gantimpala ay baliwala. Gantimpala, maminamahal, na ini mo mawari sa isip mo ang pangako ng mahal na Panginoon, langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Anong kasalanan, maminamahal, dito? Simple lang. Ang sabi rito, ang pagsunod ay maigi kaysa hain. Akala mo, yan lang. Pero hindi mo alam, maminamahal, nang sabi nga, maminamahal, ang hindi pagsunod, dahil nagmamatigas tayo, dahil ang ating katuwiran ay mas higit pa sa katuwiran ng mahal na Panginoon, akala natin, tayo na po isang body, amen. Kaya nga, marami tayong mga ngaral na nagsasabi na nakahawak lang ng Biblia, akala mo,
mangangaral na at hindi na mapagsabihan at hindi na mapagwikaan. Dahil naka-uniform lang ang ating mga uniform bilang mga awit, nandiyan na nakahawak lahi ng mga instrumento ng banal na iglesia, hindi na tayo, untouchable na tayo. Hindi ba natin iniisip, maminamahal, nang sabi ng Biblia, yung pagsunod sa mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon, malaki pong bagay ng sabi nga ng Biblia, hallelujah, ang katumbas niyan. Ang sabi dito, maminamahal, sa 23, versikulo 23, kaparusahan ng tinatanggihan ang pagiging hari, maminamahal, hallelujah. Ang sabi rito, rebellion as witchcraft, stubbornness as iniquity and idolatry. Tingnan niyo po, mabibigat ng mga kasalanan. Kasalanang ikamamatay ng iyong kaluluwa. Bakit hindi ka makikinig? Bakit hindi ako makikinig? Bakit hindi tayo makikinig? Sino bang ating pakikinggan? Pakikinggan ba natin ating mga sarili? Nang sabi ng banal na kasulatan, ito na, example na si King Saul. Tinanggalan ng pagkahari. Yan pala, maminamahal. Kayang tanggalin ang iyong kaligtasan. Kayang hindi mo matanggap ang iyong ipinangako ng Diyos na buhay na walang hanggan kapag hindi ka marunong sumunod. Akala natin pagsunod lang. Akala natin pagsunod lang. Maliwanag ang sinabi ng talata, maminamahal. Hindi lang pagsunod, ang sabi rito, ang pangalawa ay pagdinig kay sa taba ng mga tupang lalaki. Pagdinig. Napapakinggan mo, naririnig mo ako, naririnig mo ang lahat ng utos, naririnig mo ang sinabi ng mga beloved parents in the Lord natin. Ang mga nangasiwa sa atin, naririnig mo, pero binabaliwala mo. Ang sabi rito, ang kasalanan na yan is equivalent, kasing tumbas ng rebellion, pag nagiging witchcraft. Yung witchcraft ay yung mga pagsamba sa mga kung ano-anong mga bagay diyan, yung mga barang, yung mga kulam, yun yung mga witchcraft, yung mayroong sinasamba, mayroong mga belief na talaga akala nila kaya ng mga sorcerers. Ang sabi rito, stubbornness. Yan daw ang katumbas. Dalawa dito ang binabanggit. Yung hindi mo pagsunod, at pangalawa, yung dinidinig mo na hindi mo ginagawa yung iyong pinakikinggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng 2:13 ng Roma, pakibasa. 2:13 ng Roma. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 2, ang talata po ay 13. Ganito po nasasabi, sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang mga nagsisatalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakikinig at tinatalima ang kanyang pinakikinggan. Ibig ginagawa. How many times tayong pinangangaralan? How many times tayong kinukurik? How many times sinasabihan tayo? Yet, you do not believe. Ayaw natin. Sinabi lang ng mga elders yan. Sinabi lang ni Kuya Bubu yan. Sinabi ng natin, beloved minister Pogs yan. Sinabi lang ng mahal na pastor. Gusto ko Diyos ang magsabi. Tingnan niyo po ang mga katwiran na yan. Katwirang mga bulok. Katwirang mga wala sa hulog, maminamahal. Amen? Amen? Kaya tayo napaparusahan, kaya tayo napapagalitan ng mahal na Panginoon. Tayo'y chastise ng mahal na Panginoon. Amen? Pasalamat ka kung na-chastise ka pa. Pero pag hindi na, sabi ng Biblia, pagka hindi ka chastise, ikaw na daw ay bastardong anak. Hindi ka talaga tunay na anak. Amen? Amen? Nakakatakot yan. Amen? Kung hindi tayo pipirpiktuhin, kung hindi tayo tuturuan ng tama, lahat tayo nag-aasam na matanggap, makaangkin, pagdating ng araw, pagtunog ng trumpeta, sasama tayong lahat sa salubong sa malapin para magmana ng langit at buhay na walang hanggan.
Pagkatapos hindi ituturo ang tama, hindi natin sinusunod, pinakikinggan lang natin, useless ang lahat. Walang kwenta. Gumagastos na tayo ng salapi. Tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, ginagawa na natin lahat ng mga nararapat nating gawin. Kaya sabi ng propeta ng Diyos, naligo ka na, manghilod ka na, magsabon ka na, mag-shampoo ka na, mag-conditioner ka na, magbigay ka na ng pabango sa katawan mo, ariin mo, ayusin mo ng sarili mo, dahil sa pag-ayos mo na yan, iyan ang tikit mo papuntang langit para magmana ka ng buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Isang dating elder sa gawain, diyan sa dako ng Mindanao. Grabe, lahat ng sinasabi ng mga tumatayo sa pulpito, including the beloved children ng ating beloved parents in the Lord. Wala nang pinakikinggan. Pinarusahan. Naging bedridden. Mabuti, pinaalalahanan pa. Dati nakatayo, dati naglalakad, dinala sa pastoral, nilahongan na inaambagan na yung binubuhat na, nakalagay na sa platin na na yung higaan. Dinala, tinanong, anong kasalanan? Bakit? Pinalo. Dahil sa lahat ng sinabi ng mga nangasiwa, lahat ng sinabi ng mga beloved children, ng beloved parents in the Lord, wala nang pinakikinggan. Siya ang tama. Siya lang ang talagang pinakikinggan sa kanyang sarili. Nung pinarusahan, nang makaawa, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, patawarin ako. Sabihin sa mga pastor, sabihin sa mga beloved babies, sabihin sa mga workers, patawarin ako. Tinawag sa mga pastor, tinawag sa mga beloved babies, bigyan pa raw ng pagkakataon na mapatawad. Sige, sabi ng mga pastor, ipag-pray natin. Sabi ng mga beloved babies, ipag-pray ninyo kuya. Sige, patawarin. Pagkatapos ng ipag-pray, parang nagdahilan lang. Lumakad, nakatayo, pinagaling ng mahal na Panginoon. Ngayon, ito na. Umulit-uli. Ginagawa na naman. Kasi ang sabi nga, maminamahal ng ating beloved, hindi ko talaga makalimutan, ating beloved minister, John Isquera. Ang sabi niya, mga kapatid, during our preachers meeting, dahil lagi kong re-recall ito, mga minamahal na mga beloved workers, beloved brethren, dala sa mensahe, nagmensahe siya, naririnig ko pa rin ang mensaheng ito. Ito ang pakatandaan ninyo. Makikita sa isang Kristiyano, sa isang tao, sa isang mananampalataya, maging manggagawa yan, maging mga awit, maging manunugtog, maging helps of the church yan, na kung siya talaga ay itinalaga na marunong sumunod, marunong makinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. Dahil kung hindi, pag nagkasala yan sa isang lugar, let us say, nagkasala sa Min, pupunta sa mga outstation na kanyang paglalagyan na gusto ng puntahan. Pagdating doon, hindi na naman nagustuhan. Lilipat na naman. Palipat-lipat yan. Tawag doon ay mga maripusa. Kahit saan yan pupunta, yung kanyang pag-uugali ay pag-uugali na talaga niya. Siya na talaga yan. Kung hindi yan magbago at hindi na baguhin ang kanyang estilo, wala talaga siyang pupuntahan. Pati yung pangako ng Diyos hindi na maangkin. Hindi na matanggap. Kaya mag-isip na tayo kung talagang iniibig natin ang ating mga kaligtasan. Totoo yung sinabi ng ating beloved minister, John Isquera. Dahil sinabi nga ng ating dearly beloved pastor, makipag-usap ka lang sa isang taong hindi naniniwalang may Diyos within 3 minutes, ikaw ay hindi na rin naniniwala na may Diyos. Ibig sabihin, mag-ingat kayo sa mga ganyang mga klaseng mga mananampalataya dahil nagdadala yan ng mga lason, nagdadala yan ng mga talagang katitisurang bagay na pati ikaw titisurin, pati ikaw magkaroon ng kaisipan. Amen. Yan, maminamal, bulong-bulungan na
Ay sinong sinisira diyan? Bakit? Ang mga mangangaral ba dito nagdadala ng kasiraan? Ang mga ipinapangaral ba ay magiging kasiraan? Wala! Ang may sira ay yung mga taong umunawa doon sa ipinapangaral. Hindi iniintindi, hindi naintindihan, kaya nakikinig lang. Sarili pa rin ang nasusunod. Kaya itong aking sinabing example, nag-aantay ito ngayon. Baka sa susunod, hindi na po bedridden. Baka ilalagay na sa ilalim ng ataol. Nakakatakot na bagay. This is a warning. Kaya mo'y namahal. Ang sabi ng Galatia 6, 7, 8, 9 at 10, kindly, huling talata, kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa Galatia, ang kabanatay 6, ang talatay 7, 8 hanggang 9. Amen. Huwag kayong padaya. Hanggang 10. Hanggang 10. Huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi na pabibiro, sapagkat ang lahat na ihasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Sapagkat ang naghahasik ng sa kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan. Datapwat ang naghahasik ng sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. At huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga hihimagod sa Diyos. Kaya nga, samantalang tayo may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat, at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Amen. Pakpalain na malapag yung mga salita. This is a firm message. Maliwanag na mensahe para sa ating lahat. Walang pinipili, walang kinikilingan. Lahat tayo is subject to obey. Subject to participate. Subject tayo sa mga aral na ito dahil walang exemptions. Lahat ng mga tumatayo, lahat ng mga mananampalataya. Kaya nga naglagay ang Malapayno ng fivefold ministry to perfect the saints. Piperpektuhin talaga tayo. Huwag kayong masaktan. Dapat tayo magpasalamat dahil may nagmamahal sa atin. Pagmamahal ng Diyos, itong tinutuwid yung ating mga kamalian. Dahil kulang magtutuwid, akala natin lagi tayong tama. Kung walang magsasabi sa atin, mali ang ginagawa mo, Brad, mali ang ginagawa mo, sis, akala natin tayo perfecto na sa harapan ng tao, sa harapan ng mga kapwa natin mananampalataya. But yet, tayo pala'y mali. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon. Ito ang tunay at dalisay na pagmamahal ng ating malapang. Let us sing to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Awitan natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal kailan itatalian kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. At kung ang araw mo'y lumipas na, magpapagayang siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo ng lakas sa Kanya na nagabigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal kailan itatagyan kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At kung ang araw mo lumipas na,
makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Maminamahal, katulad ng doktor, ang doktor ng mga magagaling ay talagang hindi lamang pagsusuri ang ginagalingan, kundi pati yung kanyang dinudulot ng mga gamot ay para talagang gagaling kanyang pasyente. Ganon din ang mga tunay na mga pastor ng Diyos. Tunay na ibanghilista ng Diyos. Tunay na guro ng Diyos. Tunay na propeta ng Diyos. Tunay na ibanghilista ng Diyos. Itinuturo ang tama. Itinuturo na imulat ang lahat. Dahil ito ay buhay. Ito'y mahalaga. Kung hindi ito totoo, maminamahal, ni isa, wala tayong makitang himala. Ni isa, walang manatili sa atin. Kung hindi totoo, may pruiba, may ebidensya. Sino nagpagaling sa atin? Sino nagpala sa atin? Sino? Hallelujah! Ang mga pagsasabi, lahat tayo may mga nakamtan ng mga himala, mga pagpapalang tinatamasa ngayon. Dahil totoo ang ating napapakinggang mga mensahe. Totoo ang pastor na nangalaga sa atin. At kung ang araw po lumipas na, hallelujah, maghuba kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, hallelujah! Thank you so much, God! Thank you so much, Jesus. Pag kaya maglilingkod sa Diyos, kung hindi ngayon, kailan pa? Kung hindi ngayon, kailan pa? Sa ating mga beloved webcast viewers, sa YouTube at Facebook, sa ating mga beloved visitors, there are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. And fourth is baptism of the Holy Spirit. Kung wala po itong 4 sa iglesyang kinaroroonan mo, hanapin mo na ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. 48 countries throughout the world and throughout the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Andiyan ang mga gawain. Saturated na po ang buong Pilipinas. May gawain ng Jesus Miracle Crusade. Grabe, maminamahal. Sabi natin, beloved Minister Pogs, may 2 pastor, maminamahal. O ating beloved ordained preacher, Andy Viñas, may 2 pastor na nakaadalo sa gawain nila. Ang sabi nila, mula na aking naging pastor, pinag-aralan ko ang Bible School. Wala akong naranasan kagaya na aking naranasan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi niya, maminamahal, sabi ng pastor, dito pagpasok mo pa lang sa gawain, maramdaman mo na ang presensya ng mahal na Panginoon. Sabi niya ni isa sa aking karamdaman, dahil may mga karamdaman itong mga pastor na ito, walang gumaling. Pero nung sila'y lumapit, pumasok sa iglesyang ito, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, tinanggap si Yesu Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay, pastor na. Tamang bautismo ang ginamit. Ang sabi ng 2 pastor, dito kami pinagaling sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya hindi kinalalagyang relihiyon, inanibang sekta at denominasyon ang kailangan.
relasyon sa ating mahal na Panginoon at tamang turo sa banal na kasulatan. Ang sabi ng unang reglamento, faith, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniniwalaan na ang Diyos ay buhay, ang Diyos ay may kakayahan, magpagaling sa iyong karamdaman, magbago sa iyong buhay, magpagaling sa cancer, sakit sa puso, high blood, diabetes. Gagaling ka kung may pananampalataya ka. Dahil ang sabi ng 1:6, ang Diyos ay hindi nalulugod sa taong walang pananampalataya. Pangalawa, pagsisisi. Repentance. Kung walang repentance, walang pagbabago, walang pakikinggan ang mahal na Panginoon, dahil yaong mga nagsisisi lamang ang kanyang pinakikinggan dahil hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yung mga nagsisisi sa kanilang kasalanan, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, 1:12, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos, para magmana ka ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya ang bautismo po, pangatlo, repent and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Pagpapatawad sa iyong kasalanan. Maraming nagtuturo ngayon, hindi daw mahalaga ang bautismo. Sinong may sabi sa inyo? Basahin niyo Acts 2:38. Repentance at baptism in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Makapatawad ka sa iyong kasalanan. At ang pang-apat, Diyos nang gagawa. Tulad ng inyong napakinggan kanina, nakita ninyo sa choir, sila'y nanginginig na parang nakuryente ng 220 volts. Yun ay Espiritu ng Diyos. Sinisiliwan ang mga mananampalataya. Kapag natanggap mo yung 4 na reglamento na yan, ikaw na ay siguradong tagalangit. Magmana ka ng buhay na walang hanggan. Taas ang kamay, sumunod sa panalangin na kimbabanggitin sa minumahal na Panginoong Hesus. Salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na kinapakinggan. Narito ako, isang makasalanan, nagsisisi, humingi ng kapatawaran sa lahat na nagawa kong mga pagkakamali, pagkakasala. Buhat ako kayo magkaisip. At sa hapong ito, pinagsisihan ko ang lahat kong kasalanan. At kinikilala kita, tinatanggap aking Diyos at Hari, mga Panginoong Jesucristo sa aking buhay. Gawin pong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Opo, mga Panginoon, kahabagan mo mga nagsitanggap sa iyo. Aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, dito sa aming beloved visitors. Kahabagan mo sila, isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan, patawarin sa kanilang kasalanan, kung sila tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, or the beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, ito mong samot dalangin ko sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo, maminamahal, bilang point of contact. Sinabi ng Biblia, ngayon, humingi tayo ng tawad, humingi tayo ng anumang kailangan natin dahil ang malapit nakikinig sa atin. Sapat ng ating ginawa sa maghapon para sumamba sa Espiritu at katotohanan. Kaya sabi ng malapit, let your supplication be made known unto God. Ipaabot ang inyong mga pangailangan, inyong kahilingan, kagalingan sa karamdaman, pagbabago ng buhay, kaligtasan ng inyong mga loved ones, kagalingan ng inyong karamdaman, pagpapala sa inyong mga pinagtatrabahuan, mga negosyo, hanap buhay, iyong hingin yan. Ipaabot din niyo sa ating mahal na Panginoon. Manalangin tayo. Opo, mahal na Panginoon, kahabagan mo kaming lahat na narito sa hapong ito. Patawarin mo kami sa mga kasalanan naming nagawa. Anuman ang mumunting kahilingan ng iyong mga anak. Narinig mo sila, malapit. Narinig mo kaming lahat. Aming mga loved ones, aming beloved. Bitch, mahal na Panginoon. Bigyan mo kumplito kagalingan. Baway pagbukay ng aming mahal na pastor, ng mga beloved children. Balutin mo sila ng kapangyarihan. Tulungan mo po ang mga kapatiran namin na nandyan sa chastisement. Kami, Mother Chingo Juan, kay Mother Marleto, kaya biyak. Lahat namin mga kapatid, walang Isus na may mga dinaramdaman ng Edwin Ocampo. Hinihiling namin bigyan mo ng kumplitong kagalingan. Sa pangalan ni Jesus, demons of incurable sicknesses and diseases, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat ng uri ng makaramdaman, kahirapan, kasaot. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Complete healing and deliverance, I pray. In Jesus' name, amen. And thank you so much, Brother Jesus, for the deliverance, for the healing of our sicknesses and diseases. Amen and amen. Praise the Lord. Taas ang dalawang kamay.
Huwag magbibiro, magiging seryoso, tumalon, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Huwag mag-alinlangan at huwag magbibiro, angkinin ang lahat ng katugunan ng ating mga dalangin sa hapong ito, in Jesus' name. Sa pamamagitan ng pagtalon, pagsigaw ng 3 beses, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, the great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Brother Deo, para sa ating mga announcement. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat na naman po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo nabusog na naman po ng mga spiritual na bagay na pagkain, manamahal. Talagang aming napakabuti ng ating dakilang Diyos. Talagang tunay na sa tuwing tayo nagkakatipon, nandiyan na lagi ang ating masustansyang pagkain spiritual. Amen. Praise the Lord. At sa hindi na rin po pagtatagal, manamahal, tayo po dadakos na mga mahalagang announcement. At huwag po talaga natin kakalimutan, laging bilin po ng ating beloved evangelist pastor, Estrada Almeida, na huwag po natin kakalimutan dumalo 3 times a week, manamahal. Laging pinagbibili niyan, manamahal. Dahil tunay nga po, manamahal, na talagang hindi natin alam ang oras kung kailan magbabalik ang ating dakilang Diyos. Laging bilin ng ating beloved evangelist pastor, Estrada Almeida, na laging dumalo 3 times a week para makasiguro sa kaligtasan. Lalo tigit pinamahal, meron tayong mga Bible study, talagang pinakamerienda yan. Hallelujah, nandiyan na talagang upang masiguro ang ating mga pagpapalang spiritual. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lagi natin ding wag kakalimutan na mahal ang humayo. Pagka may pagkakataon tayo na mahal, hallelujah, maging sa ating mga trabaho, sa ating kung saan man tayo maparoon na mahal, talagang ihayag ang kabutihan ng Diyos. Hallelujah, talagang magpatotoo na mahal. Dahil lagi po natin sinasabi na mahal, yan po ang dahilan kung ba't tayo naririto na mahal. Tayo gagawing ilaw ng dakilang Diyos. Talagang humayo talaga o ipagsabi kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos manamahal. Huwag nating ipagkait, talagang ibinigay sa ating libre, pamahagi din nating libre manamahal. Dati-dati manamahal, talagang magulo yung mga buhay natin, grabe yung mga iniinda natin. Sigurado marami tayo sa mga kababayan talagang namumroblema at talagang grabe ang kanilang mga iniindang mga sakit manamahal, maging sa kanilang mga labuan, sa mga problema nila manamahal, upang sila rin ay maginhawahan kapag sila ay tawagin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya huwag po natin kakalimutan na mahal na talagang tayo'y maghayo mahal. Sa halip na mahal kung saan naman mahal na tayo maglaan talaga ng oras mahal. Lahat na talagang lalo na kung mga free time natin, sa halip na kung ano man lang gawin natin mahal, talagang ilaanan na natin ang paghahayo mahal. Tunay mahal talagang sabi nga, kapag tayo lumalabas minamahal, talagang nandun ang ating mga pagkakamali, pagkukulang sa dakilang Diyos, hallelujah. Ngunit ang mga bagay na ginagawa natin na paghahayo, talagang nagtatakip ng napakaraming pagkakasala. Talagang grabing pagpapala, magiging pagpapala po yan sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na webcast viewers, huwag tayo manatili minamahal na talagang manood lamang minamahal. Tayo dumalo sa pinakamalapit na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Talagang yun yung ma-experience mahal kung gaano kabuti ang dakilang Diyos. Kung paano nyo nakikita ang mga nagpapatotoo, naghahayag ng kabutihan ng Diyos, yan ay mararanasan nyo mahal. Kaya dumalo na po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang inyong talagang maranasan ang mga bagay na yan. Hallelujah. At tunay po minamahal upang kayo mabautismo na rin sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon dahil tunay nga po na hindi pinangakong bukas ang kaligtasan ay ngayon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal na talagang wag tayo dumalo lagi manamahal sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay nagdadaos ng banal na gawain 3 times a week. Hallelujah. Dito po na tayo nagdadaos ng regular at dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah. Ang schedule po ng services natin, every Sunday tayo nagdadaos ng general worship tuwing alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Yan po ay every Sunday. At ang Wednesday natin, kagaya po ngayon ng mahal, tayo nag-uumpisa ng 1:00 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon ng mahal. Yan po ang ating midweek service every Wednesday.
At yung ating pong overnight, minamahal, tayo po ay nagdadaos yan every Friday. Yung ating overnight worship, sa tuwing alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado, minamahal. Alas 9 po ng gabi ng Biyernes, minamahal, hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang pagdadaos ng overnight, minamahal. Wag na wag din po natin kalimutan talagang dumalo ng overnight. Minamahal, sabi ng ating beloved evangelist Pastor Waldis Almeida, grabing pagpapala yan. Ang ating pagdalo ng overnight, ang katumbas yan sa kapangyarihan, minamahal, ay 3 days fasting, minamahal. Talagang na-experience yan po na marami. Minsan dahil sa grabing pagkaantok, tumatawid sa kalsada, nabunggo, minamahal, tumalsik yung ating kapatid, bumangon, nagpagpag, pero yung jeep, minamahal, UP, parang nakabunggo ng poste. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakarami na po yung manamahal na hindi mabilang na mga pangyayari sa mga anak ng Diyos. That is talagang grabing proven na yung kapangyarihan na pinagkakalob ng mahal na Panginoon, lalo na sa overnight, manamahal. Kaya wag na wag po natin kalilimutan, manamahal. Bagay sa ating mga Bible study, meron po rin Bible study dyan every Tuesday sa may dako ng Tibag, manamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na malapit po dyan, manamahal, talagang dumalo, talaga manamahal. Kung talagang medyo paglaanan ng oras, at lalo tigit bago magdaos ng gawain, kung meron kayong mga loved ones, ilapit nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkakataon nyo manamahal, kung medyo alangan kayong maghayag ng salita ng pinakamamahal na Panginoon, inyong yakagin sila manamahal, dalhin sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang sila makapakinig ng salita ng Diyos, hallelujah. At talagang sila pagpalain at mabuksan ng Diyos ang kanilang mapuso't isipan, magmamana sila ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya wag na wag po natin kalimutan sa Bible study po sa may dako ng Barangay Tibag every Tuesday, manamahal. At patuloy din po natin, manamahal, suportahan, manamahal, yung ating TV at radio program. Wag po natin kalimutan, idaan yung 10 piso, 5 piso sa may beloved sisters information para magsilbi itong pagpapala sa ating, manamahal. Dahil yung nga pong TV at radio program, manamahal, at talagang nagagamit ng dakilang Diyos. Dahil marami sa ating mga minamahal na kababayan talagang hindi makatulog sa problema. Ando naman talagang gulong-gulo, talagang minsan nagagamit nila minamahal dahil boring sila minamahal sa grabing sakit na nararamdaman nila, hindi naman nabubuksan nila ang TV o kaya ang kanilang radyo, napapanood at napapakinig nila, gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Diyan mag-uumpisa ang grabing pananampalataya at pagtitiwalaan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon at pagagalingin sila ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, kaya huwag natin kalimutan laging suportahan minamahal yung ating TV at radio program minamahal. Patuloy din po tayo makinig at manood, minamahal, sa ating TV station, sa ating TV program, minamahal, sa PTB8. Every Saturday po yan, minamahal. Yan po yung nag-umpisa ng alas 10:30 hanggang alas 12 po ng madaling araw, minamahal. Every Saturday po yan, alas 10:30 hanggang alas 12 po ng madaling araw, minamahal. At yan po, ang nangangaral po dyan, beloved evangelist Pastor Waldis Almeida, talagang direktang salita ng ating grabing pagtitiwala, manamahal, sa ating beloved evangelist Pastor, manamahal. Makikita nyo kung gaano katapang, manamahal, na mangaral. At talagang marami tayong makukuhang grabing pagpapala at higit lalo tigit pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, manamahal. Talagang manood tayo, manamahal, every Saturday. Sa halip magbuklat ng mga Facebook, kung ano-ano man, manamahal, talagang manood na lamang tayo, mas higit pa sa spiritual na pagpapala ang ating makakamtan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At laging manood din sa mga Facebook Live, manamahal, natin pong dinadaos, ating pong subaybayan din niya, manamahal, panoorin, manamahal, upang ating talagang makita yung mga ma-review din, maging ating mga napag-aaralan, manamahal, talagang magsilbing pagpapala, mabulay-bulay natin kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah. Meron din po rin counseling sa ating mga minamahal na kapatid. Kung meron po kayong mga agam-agam, mga problema, sa mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa beloved sisters information at yung sangguni yung mga hinaing o mga agam-agam naman, pwede po kayo magpa-counsel. Sa ating mga beloved brothers, kung meron po kayong mga ganyang hinaing din, mga problema, pwede po sa ating beloved ordained preachers sa preachers area, manamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At kung wala na po, amen, praise the Lord. Wala na rin po palang practice, amen, praise the Lord. At kung wala na po manamahal, at sa ating mga minamahal na kapatid na nais magpa-layans, meron po tayong layans after ng service.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa tagumpay ng ating banal na gawain na buong maghapon, tayo malang makapagpuri sa ating dakilang Diyos. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwad, walhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, tayo po'y tumayo man mahal at magpasalamat sa ating